Magandang araw mga boss sa mga subscriber natin dyan at sa mga napadaan lang sa ating YouTube channel. Magandang araw sa inyo. So ngayong araw ay may ipapakita ko yung loob ng Joson Amplifier EB73 UB. So bago tayo magsimula mga boss, please pakipindot naman ang subscribe button at paki-like and share na rin sa ating YouTube video. Salamat mga boss. Simulan na tayo. Wala nang intro. So ito po yung ating amplifier mga boss. So Joson amplifier to. So binuksan ko to mga boss kasi yung may-ari nito kaibigan ko, tapos magpapagawa ng seat na dalawang full range back, tapos ito yung gagamitin niya. So in-order niya to sa Shopee, tapos yung sira nito ay yung kanyang bagong-bago pa to mga boss, bagong-bago pa to. So yung sira nito ay yung USB module niya kasi patay siya. So ibabalik na sana ito kasi kaso malayo yung giante dito. So inano na lang sa akin, pinatingnan na lang sa akin kung kaya ko bang ayusin to. So ito po yung message nila mga boss ng Joson seller sa Shopee. Ito po ipapakita ko. So yan mga boss, ito yung message nila. So yan. So sabi magpapadala daw ng ibang USB module. So pero wala naman. So kaya pinuntahan ako ng aking kaibigan at pinatingnan na lang niya sa akin yung amplifier niya. So buti na lang mga boss yung sira nito ay hindi naman talaga nasira yung yung USB module. So natanggal lang yung connection niya dito. So ito yung connection niya mga boss. Ito yung connection niya sa module mga boss, yung supply niya. So yan yung supply ng module. So natanggal siguro to sa pagbiyahe mga boss. So kaya patay yung USB module niya. So buti na lang mga boss. So ganun lang yung sira. So kung iba pa at tapos yung may-ari, yung naka-order ay hindi marunong talaga at yung nasa malayong lugar, yung mga marunong gumawa ng mga technician, yung marunong gumawa ng mga amplifier. So laking abala talaga. Dapat talaga ng mga seller, dapat bago ipadala, so check and test. So ito yung loob niya mga boss. So sa loob naman mga boss, so wala akong masabi mga boss. Ang ganda ng loob ng amplifier. So hindi yan naka SMD. So lahat yan ay yan. So yan mga boss. So sa loob ng amplifier mga boss ay maganda naman yung loob niya. So lahat hindi naman siya naka SMD. So okay sa presyo niya mga boss na magkano to, mga nasa 4K plus. So maganda naman yung loob niya. So tingnan natin yung supply niya mga boss. So yan 44044 yung supply niya. So pure copper. So yan mga boss. So sana nakatulong ito sa inyo, yung planong bumibili ng ganitong klaseng amplifier. So ito Joson amplifier, maganda yung loob niya. So may problema lang kasi yung USB module niya ay natanggal yung supply niya dito. So yan. So salamat mga boss sa pag-subscribe. Salamat.